Good morning. Ang bango ng ano. Citronella. Nag-spray ako kasi ang daming lamok. Ayan, oras na. Alas 10 na. Ang aga ko pa rin nagising, guys. Gawa ng, ewan ko. Sanay na rin akong gumigising lagi ng ano, na maaga. At si Groot, nangahalik na kanina eh. Hey, Groot, antay mo Tito Paps? Wala pa eh. Wala pa. Tapos nakasaing na rin ako. And pinaprepare ko na tong ano. Lulutuin ko for lunch. Kasi alas 10 na nga. Tagal magto nitong ano. Dapat kagabi ko pa pala binaba to. Yung puro laman. Yung kalahati. Lahat ko sila gigilingin. Pero yung half ang gagamitin ko for giniling na menudo. Tapos yung kalahati gagawin kong molo. Yan. Kaya nagpabili ako kay Rico ng ano, shrimp para panghalo dito. Ang tigas naman. Buong buo pa. Ano ba? Ay, naku po. Oh, excited. Yan, si Kuya Chris na lang daw maglalakad. Wala si Tito Paps eh. Nga, di mo na ilakad niya kahapon, anak, pag uwi niya. Kaya siguro ano. Gusto niya na bumaba. Sobrang natutuwa talaga ako dito sa nabili ko na to sa Lazada, guys. As in, kasi ako na gusto ko yung ako na yung nagigiling ng ano, ng meat. Kasi pagka bumili ka ng giniling na dun sa ano, minsan puro taba, 'di ba? Ito yung sigurado ko na mas marami yung laman kaysa sa taba. Yan. Kahit sa beef, sa chicken, ayan ako na lang nagigiling. So very convenient niya. Mabilis lang pati siyang manggiling. Sobrang ano sharp ng kanyang mga blades. Ayan. And sobrang mura din ang bili ko nito. Nasa 300 lang ata to. Wala pang 500. Ayusin lang natin. Tapos meron siyang ano, yung mahina at saka mabilis. Teka lang, ayaw mag-focus. Ayan. May isang ano dito, line, tapos dalawang line. So, pag pulse lang, yung isang line lang gagamitin nyo. Pag mabilisan, itong check nyo lang. And scrape. Ayan. O, itong okay na, oh. Diba ang bongga? Yan, okay na yan. Kasi ayoko naman yung giling na parang corned beef na. Pag nagluluto pala ako nung giniling na menudo, guys, naglalagay ako lagi ng ano, ng capers or olives. Kasi gustong gusto ko yung ano nito, yung lasa niya. Yan. So, meron pa akong ano dito. Last na gamitan na. Late dumating si Rico, kaya kalalagay ko lang nung ano, nung hotdog. Natuyuan na to ng sauce actually. Naglagay lang ulit ako ng konting water. Yan. Pero mag-creamy din naman yan mamaya kasi may ano yan, may cheese. Ayan, kasi gusto ni Daddy at ni Chris, cheesy yung sauce. Or yung ulam. Yan. Tapos ang sarap kasi yung capers, tapos may olives din dyan. Hindi nyo lang kita. Yan. Tapos na yan. Tapos itatapa natin siya ng more queso. Pero di na natin nahaluin yan. Hayaan na natin siya dyan mag-melt. Finish!
Sayang. Pampalasa pa to sa ano, sa sinigang. Ayan, yung shrimp na lang yung kailangan kong i-giling. Kasi nagiling ko na yung carrots, tapos meron na tong onion and then garlic, tapos ito yung ito na yung ay! Ano ba yan? Tinakpan ko na nga eh. Kakaloka talaga kayo. Ayan. Ito na yung meat, yung pork, tapos yung shrimp, and then yung ano nga, carrots na may onion and garlic, tapos ito pa, lalagay ko. Dito na yung molo wrapper na binili ni Rico. Yan. Tapos, spring onion, of course. Yan, lalagyan din natin siya. Then, we need yung nagpapasarap dyan, guys. Sesame oil. Ilan lang pala ito. Meron pa ba? Meron pa naman. Gilingin ko lang. Yun, pag-halu-haluin na natin, guys. Ito na yung nagiling na shrimp. 1/4 lang yan. Tapos yung sineparate ko yung ano. Yung ulo pala tinanggal ko. Tapos tinabi ko pang ano. Pang lagay pa sa sinigang, diba? Ang palasa. Then yung carrots and onions and garlic. Tapos ito. Nag-separate lang ako ng konti pang toppings natin mamaya. Then, our kitchen. Charot. Yung finely ground black pepper. Tapos, sesame oil, then toyo, konting toyo, salt, then bechin. So, let's go. Para makaligo na ako at magpipick up pa kami nung ano, nung lagayan nga nung bento ko. Lokong yun. Hindi dineliver. Sabi nung weekend. Tapos ewan. Kaya pick upin na lang natin. Very good, chin. Ayun nga lang, ang sarap magluto, guys. Ang sarap din ng hugasin after. Diba? Relate ba kayo? Masobrahan sa ano. Maparami yung carrots. Then, pepper. Aching. Salt. Tablespoon of toyo, and then star of the show, sesame street. Ay, sesame street. Sesame oil. Ay, ubusin na natin. Wala na pala eh. Sesame street. Masarap to may singkamas pa kasi wala akong singkamas. Meron ako dyan apple. Pwede kaya yun? What you think? What you think? What you think? Ayan. Then, halu-haluin lang natin. Napakahina naman itong ano ko. Spatula ko. Kamay na lang natin, guys. Nagugas ako. So, sarap daw. Yung pinakamay. Charot. Halo-halo lang. Oh, tama na yung pan pala yung carrots. Ang dami ko palang nagawa. Oh. I-freezer ko na lang yan. Pwede yan ilagay sa ano eh. Total merong onion and ano na yan. And garlic. Pag magpa-fried rice, diba? Pwedeng-pwede na yan. Bango! The best talaga pag may sesame oil. Sobrang bango. Lalagyan ba yung egg? Yung ano, molo kinema. Lalagyan ba egg yun? Kalimutan ko talaga, search ko nga muna yung recipe. So, meron pala talagang egg, guys, yung ano, yung recipe. Yan, tapos halong-halo na rin yan. Medyo dark lang siyang tingnan kasi naparami yung lagay ko ng pepper, which is masarap naman. Ay, tinikman ko. And yung lasa, okay na okay, sakto. Then, ito na yung pambalot natin, balutin na natin siya. Tapos, ay! Ito ba yan? Let's go dyan. Tapos, nagpapakulo na rin ako ng broth doon sa ano,
sa labas. Para pag kulo nun, sakto may nabalot na tayo, di ba? So, ayan. At alas 12 na po. Alas 12 na. Nagugutom na ako. Wala pa rin akong rice. Di pa rin nagre-reply yung ano, yung in-order ako ng adlay rice. Dito lang sa Taguig sana yun eh, para malapit, palalamove ko na lang. So, depende sa inyo kung gaano karami ilagay nyo. Since kami lang naman. And, huwag nyo nang perfect eh, yung pagbabalot. Na-drop nyo naman dyan sa ano eh, sa sabaw. Pero kung bet nyo perfect, why not? Chok nut, diba? So, ako ganyan lang. Pa-triangle, ganyan. So, maraming way kung paano nyo siya, focus ba kayo? Kung paano nyo siya balutin. Ito, mas maganda. Kain tayo. Ayan na. Yung niluto ko. Parang nagmukhang wonton soup. Ay, hindi. Ano ba yan? Sopas. Molo soup. Anyway, ayan. Kain tayo. Let's pray. Father, Son, Holy Spirit. Ayan, natapos ko ng balutin. Steam ko na siya para ma-store ko na. Tira namin. Pick up na kami, guys. Yan, tas pag may time pa, grocery kami ni Daddy ng konti. Kasi wala nang tinapay, wala nang shampoo, wala nang, ano pa wala. Konti lang naman. Pagkaraan ng 1 Sesame kilometro, oil. dumiretso lang sa E2 Skyway North. Ang layo pala nun. Deparo na, guys. Nakakaloka. Buti ba pinaano ko na lang? Pinadeliver ko na lang. Wala daw kasi nag-a-accept. Kahapon pa dapat yun nung isang araw. Ayan. 800 na nga yung yung pamasa, yung SF. Wala pa rin nag-a-accept. So, ako na lang nag-presentang pick-upin na lang. So, tinatali lang ni Daddy. Tapos, ano ba to ha? Puro kalat naman. Binan ko kung ano naman, dinala. Uy, may may headband. Yung mga damit to ni Daddy, nung nagtatrabaho pa eh. Ayan. Bigay ko na lang to kay Japong. Nag-opisina eh. Ayan, dumating na rin yung stocks ko ng guys, beauty milk. Ayan, nung isang ko pa to, naantay. Kahapon pa actually. Ang dami nang nag-order sa akin nito. Yan. Tapos may ganito pa ako. So, itatry natin siya. Kaya mag-aakyat na ako nito sa taas. Yan. Matimplahan tayo. Magsubi na agad tayo ng isa. Dinner tayo, guys. Ayan, second timpla ko na to ngayong araw. Siguro yung pagitan is 1 hour pa lang. 1 hour. Kanina, di ba, timpla ko nito? Or 2 hours. Ayan, kasi ang sarap niya. Kanina lang siya dumating. Yan, tapos tinikman ko and nagustuhan ko sobra. Ayan, beauty ko. Kanina? Di ba nagtimpla ko nito? Binidyo ko pa nga. Alas 12. Alas 8 ng gabi. So, 2 hours, sabi ko. 2 hours ago pa lang. So, anyway. So, ito yung bagong nating product, guys. Ayan, distributor ako nito ng Dear Face Beauty Milk Premium Japanese Melon Collagen Drink. So, ayan, 50,000 mg. Yan, ang sarap-sarap. 350 available na sa Shopee and outside Shopee, of course. Tapos, tinimpla ko din si Daddy para matikman niya. Kasi we need collagen na since mabagal na tayong mag-ano ng collagen. Mag-produce yung body natin ng natural collagen. Char! Di pa ganon. So, kain tayo. Ay, by the way, mga ulam namin is ganun pa rin. Mga leftover. Ito yung kanina niluto ko. Yan, ininit lang namin. Tapos yung molo. Tapos yung siomay. Yan. Tapos yung marami kanina, yung isang layer, binigay ko sa taas. Sabi ni Peter na, Tita, gawa ka ulit ng ng siomay. Ang sarap eh. Siyempre, hindi ko tinipid yan sa sa ingredients. Pero sabi nga ni Daddy, kulang pa daw yung yung yan din? Sesame oil. Sesame oil. Iba kasi talaga yung pag may sesame oil, no? Iba yung sarap.
Si Chris in-game pa daw siya. So, laters na. Kami muna. Let's pray. Father, Son, Holy Spirit. Bless us, O Lord, in this your gift which we are about to receive from the bounty. Through Christ our Lord. Amen. Amen. And wala pa akong rice, guys. Kaya pansamantala. White na muna ako. Pero, konti lang naman. Ayaw ni Daddy kasi yung binatog rice eh. Yun. Pero ang sarap niya. Madali naman siyang partner ng mga ano Daddy. Oh, it's Mga not. ulam. Hindi tumatagos yung lasa eh. Ayun niya talaga. Pero ako carry ko yun. So, yeah, kain tayo. Nagpapatugtog na kami ng ano, Christmas song. Play mo na, Daddy. Molo. Let it snow, let Let it it blow.